Di mo na pagkagandik di po yo. Marika. Di mo na pagkagandik di po.
So, hindi. Ito. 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 Open ka to. Dito ako tumatakoy. Paano na ako?
Wala ka pa kaya di ba? Limon. Di ba ano? Sobrang. Ay, nakayo-yo.
mo noon.
Sina, hindi ko ka nakihira. At ganoon mo na, hindi ang mistakes ninyo. Ano kayo? Hindi Pasikat, di ako nakakuha. research na.
Sino pa nag-invite daw rito?
2 milyon. Tinulog.
Cho. Wala rin susugas. Jota kasi din yung joke. Aray, ang alika.
Tiyo. Ito na. Yung profile pic na akin, yung umo. Ang panggunin doon, may ATM, isa din ang ATM. Di ko lang sure. Ay, buwa? May ATM machine. Ay, machine ng buwa? Nag-issue ka mong ATM card. Sa mga Dali- depositor nila. Dali dali, sa mga ano lang ito. Empleyado Kasi, lang. oo. Pero ba kung ano ba, nasa ano na Pero, BPI? buwa ko nakaling duman sa ano, sa, ano iyan, buwa ko nakaling sa, ano, sa main Ninday, ako duman ng may machine sila duman na Main sa, duman sa Iloilo. Oo, Iloilo. Pero di sa Tabaco, ano, Sa mga depositor, dahil man na, oo, wala dahil man man. na issue. Nakaling mo na, Tiyo? Ay, lang, Tiyo. Yeah. Ay, okay. Ano, Kepon mo, malinaw, hindi ko, Kepon, malinaw. Pag messenger ko paano? Okay na, Tiyo? Malinaw ka. Okay na, Tiyo. Di ba ganun ba si Dave? Mas malinaw paano kayo nila kung yan sa email ko. Wala na. Mga kapaton, ano na po kayo? Sa ano ba yan? Facebook ko, Kasi, basa ka sa motor, requirement. yan yun, okay, ito na, pinagtrabaho ko sa, baga, nagtrabaho ko sa consistent, nagkikita ko yan, yung internet yun eh. Sige, trabaho ko ng ito. Pag ano ka, pag employed ka mo yan, is 100 yan eh.
Dengan apa yang ada di employment certificate, itu yung natin na rin. Sumotor tayo sa mga bakla. Ano yung magtagtago? Ay, sumutor mo din kayo ng mukha mo. Magtagtago. Hindi mo ginawa. Kasi mata, nagpakalbago ng ibay. Supang bakso man, ano, supang daw. Pero ano ko dati yung balak mo itong buha ko? So, wait ko ta, ang sinano ko, wait na. Tapos pag tumagawa niya, sabi, hindi man niya cancer na available na, insurance niya, na, ano sa laboratory na kayo, nanonood ka pa ba, sa 47, So ano maganda yung sugaw ng mga tito na pausulit na sa kayo. Anong pa ako na? eh, ito yung mga kuha na kami para late na sa requirement na magkuhan. Parang tinakuan kami. Ano siya mo, sorry pa nito. Tapos, duman siya sa ano, Mitsubishi. Hindi lang talaga. Dapat na. Nag-empleyado ko kaya, dali yung magkuha ka. Ngayon, itong ako itong maganda. Number 1 lang sa Taiwan. Taiwan pa rin tayo. Hindi kaya bako yan. Pero dako ba nakadito? Yung mga nagtrabaho ba sa Taiwan? Aram yan ang motor mo. Puro araw lang. Okay na. Nadil yung dali ko yan. Nadil yung mo. Pag nakaabot ka na yun, may mga dako yan pagkat. Yung mga ganong gagawin yan. Taiwan. Pagkabot yung diba, motor mo. Puro araw lang. Yan ang sikat ko na pupunta. Bakit mo dito sa mga phone? Sa mga phone. Yung quality yan. Quality na motor na. Hindi oh, quality. Oo, ang siyempre mura sana ang presyo kumpara sa mga Honda. Ito na sa diferensya. Ito na sa diferensya. May nagpara-para doon na natin yung mga dati. Yan. Wala SQS, tapos ng Lipa, Euro. Pera. Tapos, datawan mong duwa, apat na tao to. Thank you, Ika. Gire wala yung ko. Iwala yung ko sa duwa. Duwa. Pero itong sa duwa, gagang ng plastic. Siyempre, may ako natakanong kasi. O yan o. Dapat ano ko. Oo nga. Pag mo sa balde.
Ano, trade? Isang luma po. Para sa iyo. Kaya spread. Hindi naman ang dragon spread. Ay, tinanong ko na. Alis, o buwa. Alis, o. Okay na. Very tight. Take hindi. Blue, dali! Putang ng blood. Putang dinaragas yan ang ay. Hindi na may tumungad ako. Dali! Nasa private. Ha? Doon sa lakaulog ka kanina yun. Ayun ko doon. Uy! Uy! Ayun ko doon. Kasi uwil ko. Ulo, nakulaw na bang buwi ni? Kasi inuwag mo. Sabi, wait. Nga naman.
Wala mo mo kayo dali. Nag-build up eh. Sakit sa kalit. Pero ulit. Ulit. Napuling victory na ako. Ayun, mga gawin ko pang pero walang may message mo. Ikaw na. Huwag na tumali. Ano ba kung na ano si Zeus? Huwag muna talaga siya, friends eh. Huwag muna talaga. Yan. Okay. Lala to. Eh, lala. Lala to. Ibig ka papunta ng printing doon ng supplier. Hindi. Masina. Di ka naman nakukuha ang na Ba't ibig siya mahilig ka ng arbisyo? talaga Bili ini tadi. Hindi. Bili na hindi. wala na akong vision ako. Ako ilang mga wait, dara ko lang pamahalin ko. Vision ako. Ikaw sa movie?
Dahil through will ko na sana, doon na yun. Visit ako magkuha. What the fuck? Dahil yan. Visit ako magkuha. My baby. Ano, bigyan mo na ako ng kapangyarihan. Hindi nga rin kung magkano ba. Hindi, milyon. Sabi na, tumayo na ako. So, dahil position ako. Position ako. Like, next year na lang. Kung magkaroon na ng kondisyon para sa iyo, ibang lamig na Sorry pwede sa Pittsburgh Club. Sorry pwede sa Pittsburgh Club. ano? Sorry pwede. Yellow percentage. I am build a house where I'm wait for your time. Sir, wait ako lang, natanggap ka din ako. Pero din bunga.
Sino ka ba po, Tiyo? Tiyo? May meal ba, boy? Makat, boy. Sabi ng pulis. Wala ka naman sa nakakuha sa iba. Kasi, so weird. Well, mo kasi. Yeah. Kaya ang parang ako. Kaya ang parang ako. Sila. Oh, pero na, pero guys. Minsan kagaling mo na ili. Dahil pag may ano talaga. Pera? Hindi ka ngayon na. Na ano, na-harvest yan sa may ano si sa may garbaga, yan na ano niya, yung yo, kasi naniniwala, bakang Mura na lang bayad ng akin.
may dito ay Yaw, yaw. Yan na. Yan, friend ka na. yang height na ako mo. Bawal ako sa 7. Puta talaga nga tinako. At least naka-out. Betul lah ni, guys. Walk one is on there. One. One to one. Girl, ako lang ako. Kumatil cuma ano. Ikaw dulu. Kaya ni mama mo, Sabi mo barang man. kung live ka, may puso ko na. No. Hindi din, ako din, no. May mushroom pala na. Pwede gila sa cellphone mo ako. May mga mas na siya.
Kinahiling ang kabila.
Kung nare-review ko ang CCTV, Ay, ito ka man ako siguro. sa side. Pagbaba ko lang sa baba ko mga kaninda, ay mga gamit. Ipa-review mo po ka isang ko.
Send mo na. Send mo, send. Pinipinig ko ang pangalan ng Diyos. Tawag mo na.
Patay nga yan.
laro yan? Ano yaon? Nini yaon ko. Yaon dyan. Bus na garaw binakal na. Ayun naman dito. So, grade mo dati din. Ha? Grade. Yun ang magamit. Ibalik mo dati.
Sino mo ba yung magamit ng grade? Si magluto na ito, o hindi lang. Bala na lang.
Monday. Monday na naman sa ano. Ano? Hindi pa, naroon na naman. Ano? Yun na, yun na. Logi. Ali po. Ito mata. Lord, ano? Ay, naman na talaga.
Ha? Nagpangaral.
Masarap. Ha? Kahit Ano naman? so, tapi ito, Ay, man ako kasi matuloy. Makalat. Sarado ko na din yan. Dahil. mainit. Pagkatapos mo na nung pagkakan.
Ikaw pa dadeng tulong yelo? Tulong yelo? Tolo. Meron dito? Malapit.
Diba, dahil talaga sa naman na house. Gusto rin mag-ito. Ito pabagay mo niya. Ayun, yun po. Kan lagi pag ako, dahil grade 5 naman natin turuan kayo niyo. Pero dahil ka man naging maestra. Lagi ba sa grade 5? Dahil grade 4, grade 4. Tapos ka na grade 5 ako, maestra na siya sa grade 5. So, maestra na siya sa grade 5. Pero ba mo man ini, ano, dahil ka man teacher. Ako man ito. Ay, maraming pang-ito na. Ay, EPP. Dahil pa, AP. Ay, makapilo pag ano ko. Uy. Oh, mali ka man. tama pag TLA. Ay, EPP. Ito kasi puntahan tapos. Ano ba? Ayun ako kaya. buod na. Buod kayo mo daw. So sa palabas pa na niyo. Sa lolo ni Cardo. Ha? Man ini si Cardo. Bawa yung sila mo. Buod na talaga din. Ayun, yung pakit tayo ng AI. Ilan mo complete yung na AI? Sa'yo sa ano taon mo? Pero ano ka ba? AI ko daw. Wala pa. Wala talaga nila. Dapat ini. Oo, yan na taon. Quando? Adi. Ayun na sa pinag-aaral ng kapatid. Iba pa dyan, accept ni ano, kung Martin, boy. Nagbawa mo pa. Uy. Bumayinig pa akong video kan boy, nagsakat sticker to sa ano. Ano? AI man. Yun, adi. Nasa din siya mag-ibong mga stand. Ano pa? Wala pa ako. Ay, Ibong. oh. Oh, ano ba? Na ano niya. Talaga? Production niya. Ay, mo pa talaga. Ay, nagkaroon na eh. Wala pa ako. Hindi ko rin. Ay, oh, kapag ka rin. So, sumakan mo. Pero magawa ko. Ano yun? Nagpunta kami na AI. Wala ba yung nabit ko yung Ay, kumain. hindi ko naman pinabi. Balik na pa yung babae, no? Parang may mali. Ano daw? Dahil yung pag ano sabi niya, mag-test ba talaga? Ulit ka daw, ulit ka daw. Buwan, nakapunto ko. Pero, bote? Oo, ini
ano mo? PM mo ng gabi. Adi. Kasi sa doon, ganyan, ganyan. At nagpapagawin ka, at may nagiging tayo. Nakakabuha ka ba? Sa ganyan, ginagawa. Kasi hindi na siya magparapalabas kung hindi niya lang nakaya. Pero makaano sa significant ako. Ini po, hindi ko pa naman naisip ko na AI. Bakit maglalabas niya? May mga issue ba ba? Hindi, pero baka AI. Bakit ay? Ano, nag-EM siya. Wala na siyang ginawang mabuti. AI nga yung sabi ko ito yun. Ano ka, oh? Oo, wala sa talaga din. Hindi, nakalusot. National Television, AI. Hindi ba yung AI pa kami? Sige na. Buwan ako lang din sa AI. AI. Ngayon pa. Ayun, bakit ako kapagdala ba? Oo, ano yun? Wala ka naman gano'n. Ang hardware AI na ginawa ko. Ano na mo? Oo, nangigit. Oo, naiyan. Ako! Hindi na pandok niya. Dahil mo na napapasok. Ayun mo po. Ayun na yun ito. Hindi ko kumaktin manan. Oo. Ano mo kapag? Sakit pa ka. Eh, ano ka nga? Hindi ko in-edit. Oo. Wala. Ano yun? Wala nga. Balita nito sa ano.
Mga kaibigan. Dumas-dumas. Mama, kapangaan mo gabi. Deka na hindi. Ano, magpapa... Anak, ako rin mo kasi. Hindi man ano, kapit ko sa influencer. Ko yan, igol ko rin ko. Kakarin. Masa naman na rin. Kain.
Protocol ba kayong balik? Balik eh. Lahat yun yung office balik. Mindset. Walang global dito. Pulis ko sa ano. Kasi yan. Ayun na, parang binito mo. Bye. Ah, Bye. nag-buy? Hindi mo. Matinda ka? Ano nakapag-ganap ka? Bakit ka sa tabako? Naman yan?
Dahil naman ako magtitinda. Tama. Dati. Ayun, dati. Order ako. Galing ha. Kaya, sorry. Bigti pa ka dati. Opo, Titinda sa ka. eskwela ka. Ay, tayo pa makunod sa school. Hindi kang mood. Pero niya ba sa... Napulpin? Nakulot ako ng po doon mga bulpin nila ba? Buta nga sa dati na ano. Dahil manapurot ko man sana. Dahil ko man siya. Ko nga ni duman na dapat na harbaga. Dahil napurot ko man sana ito. Tapos pag una kang ibang kaklase ko sa kuya na kaya may naghahapot duman. May pangkasa nga ka mo. Kay Joseph na yan. Toto pala. Dahil maninda araw. Binabasa man sana ito. Hmm. Ako may wala. Ha? Ako may wala. Na? Yung nga eh. Sabi dapat na may nagputok naman sa iyo. Ako may jump eh. Wala na ba yan ang mahal? Mahal sa extreme. Ano po ba? Bakit? Dako mambagan pag-asa din. Ako ba? Ako yan. Pag-asa pala rin. Ano na? Kinalakihan. Wala pa rin mas listado. Iya ang tawag ng talaga dito. Dahil sa selekta, pinalitan ako malugod ng bukal. Ay, oo. Tama ni Jam ko. Paano maging para ice cream? Maano? Madaman ka sa may pag-asa ice cream. Mag-ibo? Ay, paano mag-ipo? Ano? Iya, yung buta gata. Pwede na yan. Mag-ibot ko na yun. Hindi mo lang gato sa makasama tayo mag-ano. Tapos yellow. Ice cream. Regular. Mas nga nag-gato sa ano. Kung may flavor, edi magdagdag ka ng mga ano. Ito. Paano matapos? O, pwede, pwede. Hindi na paano nagsapan ng yellow sa mga parating yan. Ito yung vanilla. Minsan ba kung may mango flavor, may tunay na mangga talaga sila sa man. Oo. Hello, baby. Mineral water. Ito ay ano, so, ano kayo ni kumpanya, pinakotok sa likod. Dahil pa lang yung kabayad ng utang, ini sa propose mo din kay ano, ito dito. Pinakapakan lagod. So, dahil pa nagbabayad pa ano. Kailangan ko na.
July 19, 2020. Palipad daw pag okay daw. Pwede yan, urula sa Franklin. So, inurula sa adik yan eh. Heading mo, Naikin ko na. may baliw. Tayo na punta natin.
Pero, wala pa rin. Yun yun ako. Ayan, ayan. Ito ka nung puta pwede naman ang dugdugon. Tanganin mahali ang baka. Ready to be. Sigang Relo. Bisado mo ni Jared. Yo, subong pira sa EWW. Wala ko ito. Lagi mo ba ganun sa body? Yung nag-iinom sa dugo.
22. Ito kung may natinanong. Ha? Ano yung natinatanong? Gata? Pang ito. Nasa, tinakupan. Oo. Galing.
Ginayar sa yung ginayar ko na siya. Noon, kung bayad din sa sigarilyo. Ang bayad, ano ito? Paano ko naging Upas, tapos sigarilyo. Ibang ko na siya. buhay ka ba?
Paul, pwede ako pasok sa Paul dali? Yeah. Okay. Wala man. At sa kanya yung Wala mo kung sa remote. Hindi, hindi yung TV mo. Hindi na ako marami. Hindi mo nakakaya. Ito yung rules. Ano ba rin kami gibol na? Ito ini, di bracket sa likod, may stand. All, thank you. yeah. Dapat ito pa karoy dyan. Yung sa Kano ba ganyan ako dyan? Sa'yo na pa karoy. Si Kano, taga dyan San Roque.
Brand ba ka naman? Ano ang dudugtungan ito? O, paano naman? Mabayad na sa Makaiko sila. isang buwan. Eh, kung ang gusto ko sabihin, makaiko sila. Hindi na rapot ko na pagkapano yung isa ko niya. Pampagpagyo. Boy. Yung plan. Yan, yan. Kain. Sabi ko tanong ko na. Kadang-kadang kung paano dyan. Pirang litro. Mga din mag-aral itong ano yung mga anak ko palang kausan? Tingnan din ito din kung baratan aking mga sa ayan, natutunan ko.
Makapano hanggang dumating sa tayo ng mga ito ang pang. Hindi ko ito kung saan sa iya. Ano sa kulang kayo sa ngayon.
Hindi mo nakapagbuti yun. Ako nga, wala ako yan na yun. Kaya ako, ginamit ko pa ng pagkakot wala kayo sa pagpagit mo.
Princess na nag-ano.